Ano ba talaga, Dok, na specific na cancer na tumatama lang sa mga kalalakihan Yun. at hindi sa mga kababaihan? Well, yung the most common is still prostate, prostate cancer ah. kasi sila lang naman ang may prostate. may prostate. Right. Oh. Prostate. Ano pa, Dok, uh, aside from May mga cancer na nagpupunta na mas mataas ang risk if you are a male. Mm -hmm. Like for example, you have your lung cancer, mm -hmm. colon cancer, mm -hmm. um, liver, mm -hmm. bladder. So kasama doon yung prostate. I think that's the yeah. top five. Mm -mm, mm -mm. Why? Because for uh, for lung, most of them smoke. smokers, for yeah. For liver, uh, most of them drink alcohol. Alcohol naman. Uh -huh. And the bladder is related to smoking. Uh -huh. So 'yun yung mga very common. Pero ang common. colon, marami na rin mga kababaihan ngayon. Uh -huh. Yes, uh, but uh, it's still it's still more of the metabolic uh -huh. like for example, yung lifestyle like Smoking is also related. Yeah. Diabetes, yeah. obesity. Mm -hmm. So yun yung mga ano, it's a, We call it the inflammatory condition or the metabolic syndrome also. Oh. Merong bang ano doc, merong bang blood test na pwedeng gawin para mm -hmm. malaman mo kung ikaw ay uh, may cancer sa katawan? Alam ko prostate PSA no? That's the screening. Ah, uh, screening. Yes. Pero sa ibang mga types of cancer, walang tumor markers or blood na na standard of care. Mm -mm. Mm -mm. But we can do screening. Like, for example, if you have colorectal, for a colorectal, mm -mm. you can do your feet test. Mm -mm. Hindi naman kailangan i-colonoscopy agad eh. Mm -mm. Just to have uh, a strip, mm -mm. Yeah. check mo sa poops mo kung may blood. Then kung may blood, then you do colonoscopy. Mayroon mm -mm. ah, uh, na pala, Dok. It's, it's cheaper. Na... Like, it would cost mm -mm. you 300 pesos lang eh. Over the counter yun? Just buy a strip? Uh, so, hospital. Yeah. Kasi ah, in the US, Doktor ang gagawa nun. Hindi, ikaw mismo ah ako lang mm, pwede pwede huh? yes um, because ah because in in the US yeah kasi nga they're more of the prevention and screening mm -hmm. so ang ginagawa nila imemay lang nila yon ah. and then babalik na oh. so th that's Something the ano yung yung advocate ngayon ng ano eh DOH is mm -hmm. to more screening and prevention because mm -hmm. it would be less expensive for the government mm -hmm. and for the family Oo, nga naman. yung type ng blood na mm. na makikita mo sa sa mga exam na ganyan doc uh, kapag uh, may colon cancer ka may pagkakaiba ba 'yun yung kulay ng dugo ah yeah. uh, na lumalabas uh, ayo nalalabas na well kasi depende ko anong side ng colon yung uh. ano mo eh uh -huh. now if it's fresh blood mm -hmm. so talagang nandoon 'yan sa baba sa baba lang mm. o uh -huh. pwedeng almoranas lang di ba pwede uh -huh. kaya kailangan i colonoscopy second mm -hmm. yung iba naga anemia lang eh Depende ko anong side. Mm -hmm. uh, that's one. So, mostly fresh blood. Ah. Pag manilim, um, Dok, yung sa dumi mo, may mga parang spots? It's either meron kang bleeding sa taas, uh -huh. sa bituka mo, sa stomach, mm -hmm. na lumana, kaya lumabas na maitim. Mm -hmm. Mm -hmm. No, so, not necessarily uh -huh. it's cancer, but it can yeah. be gastritis, it can be ulcer. Sabi nila, uh, pasensya na doon sa mga naghahapunan, sa mga, no? pag mas maninipis daw na mahaba yung dumi, dok, uh, yun daw is sign ng colon cancer. Totoo ba yun? Pag nagbago yung dumi mo, uh -oh. pwede. Or pwede rin na uh, parang sa kambing, di ba? Maliliit, bilog-bilog. Uh -oh. bilog. uh -oh. uh -oh. Second, pwede rin nag-alternate yung uh, pwedeng nagda-diarrhea ka, tapos minsan may matigas. Kasi nga kung may bukol, tubig lang lalabas. Uh -oh. Kaya nagda-diarrhea. Okay. Mm. So yun yung mga iba-iba pa rin. Pag nakita mo nagbago yung regular na pagdumi mo, kunyari everyday ka, naging every three days. Tapos may kasamang weight loss, tapos may kasamang dugo. Kailangan mong magpa-check up. Mm -hmm. Kaya mahalaga yung ano eh. Kung kaya naman, di ba, Dok? Maganda yes. rin yung uh, endoscopy and colonoscopy. Uh, every ilang years yun, Dok? No? Ano uh, initially, it's 50 years. Uh -huh. Pag pag ano ka, I mean, pag ano, 50 years, years old, old. old yes. ka na. Yes. Yeah. But they lower it to 45 years old. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. bakit do? Kasi mas marami nang nagkaka-colon cancer dito. Mas of maraming nakikita ngayon, but uh -huh. because it's not so cost-effective like for example here in the Philippines because uh, medyo mahal eh, mahal, mahal eh. ang colonoscopy. Uh -huh. yeah. So what they do is they still 50 years old and then mm -hmm. after 3 years kung negative naman or after 5 years. Totoo ba mm -hmm. dok yung sinasabi nila na isa sa mga dahilan bat nagkaka colon cancer yung tao dahil kumakain ng yung inihaw may itim yeah, na carcinogenic uh, uh, oh, totoo uniling, ba yon pwede yung, rin yung yun yung lingering na nakadikit sa inihaw na nasunog ganon. ganun yes. totoo at yun at saka yung Sarap totoo pa pa yun yung low fiber Ah, yung hindi nagugulay, nagugulay dinadaw no oat meal whatever din yes. yun yung mga modifiable uh -huh. so ibig sabihin um diet mo lifestyle mo Smoking, obesity, mm -mm. diabetes. May mga namang hindi non-modifiable like your age, your sex, mm -mm. family history. Yeah. Ang history, gano'ng importante yon Dok? Uh, kunyari mm -hmm. ang nanay mo, ang lola mo, uh, passed away because of uh, uh, breast cancer, for example. Yeah. Anong uh, likelihood na ikaw ay uh, man na rin nun? Kung ikaw ay babae. For breast, ha? Ah? Yeah, breast. You have two to three times risk of having a uh, breast mm -hmm. cancer. Yeah. magulang mo ganun. Yes yeah. and now they have this uh, BRCA testing. Mm -hmm. So if you have a family history, you can do BRCA testing like if for example is your if your mom is BRCA positive then most likely yung anak na babae would be BRCA positive. So ang question doon, ano bang gagawin ko? Papatanggal ko ba yung breast ko? Mm -mm. Papatanggal ko ba yung mattress? Then doon papasok yung genetic counselor. That, that was the same way when Angelina Jolie oh, oh. uh yeah. niya. Yeah, yeah. ginawa ni Angelina? Nagpa-test siya kasi her mother has uh, breast cancer. So just to, kasi ang rin niyang anak, di ba? Yeah. It's, it's part of the screening or prevention. Is nagpa-test siya. Mm -mm. Pabraca testing siya. Mm -mm. Nakita niya positive. Kaya siya nagpatanggal ng breast, di ba? Uh, Pero wala pa siyang ano? Wala pa. Wala pa. Kasi pa oh, may positive siya talaga. sa braka testing. Yes. So may risk talaga na magpo positive So pagka tinanggal yun, Dok, yung sa loob ng breast, papalitan yun, may implant na ilalim? Pwede kayo. ka mag-implant. Kung gusto nila. Yung iba naman, o Asian, angelina, ang Asian ba? di masyado eh. Uh -oh. Pag Asian, di sila masyadong mahilig Sige, mm -hmm. tanggalin mo na yan para wala akong problema. Oh, oh. Mm -hmm. Wow. Question, doc Yung heart attack, yes. uh, totoo ba na mas maraming kalalakihan yes. na heart attack kaysa sa mga babae? Mas marami. At, totoo, anong eh, Because, reason, because you know, yung mga male kasi mm -mm. hindi yan nag nagre-reklamo pag nara may nararamdaman at mm -mm. takot silang pumunta sa doktor. Mhm. -mm. yung lifestyle nila, like I the smoking. May scientific proof yan doc na <laughs> kalamian ng kalalakihan ayaw pumunta ng doktor. Maraming ganun. Ano yung machismo mentality ba yan o takot sa gastos? Bakatakot baka sa doktor eh. <laughs> Ako, but but it's doctor. very common. Uh -huh. hindi masyado they don't go to here in the Philippines. Yeah, so I think yeah, it's the yeah. Asian na uh, Pinoy but but in other countries you are required to pinadalang ka, punta ka, kailangan check-up ka, di ba? Oh. Uh, this is to lessen the... na kung sakali mag-heart attack, syempre, magkano gastos ng heart attack oh. na yun. Mm -hmm. So, yun yung mga... So, ano? So, itong mga Pinoy, pag-usapan natin mga Pinoy na kalalakihan, too late na, pag nalaman uh, na kailangan pala nila magpa-check-up, kasi inatake na sila, gano'n. I think that's not only the reason, it's also the economics. Oo, oh, yung gastos. Kasi yung gastos, no? eh, if you are the head of the family, yeah. ano bang uunahin minsan ng padre de mm. familia, yung mm. pagkain nila, yung pag-aaral ng, pa ng anak nila. So, yun yung mga nagiging... Uh, Kaya pag may nangyari so, sa padre de so, familia, so kawawa also. din yung so, pamilya. So, yung sa padre, buong oo. pamilya is affected. Oo. oo. Hmm. Ang ano ba, Dok, may balang tayo, ang fatty liver ba, Dok, is it a sign uh, na pwede mag-progress uh, yun into cancer? Yes. Oh, no. So, bago na yan. Kasi nakita natin nung una, ang cause ng liver cancer is alcohol yeah. or hepatitis. Now, because of increasing fatty liver or tinatawag natin NASH or NAFLD, uh, kasi pag marami ng fats yung liver mo, nasisira eh. So, pag nasira, magiging cirrhosis. Eh, pag cirrhotic yung liver mo, high risk for liver cancer in the next 20 years. Mm -mm, mm -mm. Hindi mo na yung ma-reverse mare eh. Mm -mm. Talagang dire-direcho. Mm -mm. Paano ma-reverse, magiging... Doc, ngayon? Kung habang fatty uh, liver ka pala. Dami, no? Uh -huh. So, check your cholesterol. Mm -hmm. Um, doon ultrasound of the liver, kung mataas yung kolesterol, mainom ka ko na anti-kolesterol. Meron ding mga binibigay na gamot para doon sa fatty liver. Para bumaba yung liver function test mo. Ah, mm. yun pala. Ayan ha. Alam nyo na. Kapag fatty liver, wag nyo babaliwalain. Kasi Oo. pwede mag-progress yan. Sabi to ni doc. cirrhosis. Oo. Yes. Oo. Ang prostate cancer, Doc, kapag uh, ang father mo ay uh, nagkaroon yan, ikaw ba ay pwede rin maging ganun? Yes. Meron din. Meron din, din gano'n. Uh oh yes, mayroong breast ano, cancer din, 'di May family history eh.